Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Laman lupa. Hindi. Lunong sa punso. Hindi. Happy New Year mga katukmol! Day off po ngayon, kaya andito ako sa bahay. Sakto-sakto po, dispiras po ng bagong taon. At makapag-prepare ako ng mga lulutuin. Ayan, nag-prepare ako dyan ng pangpatatim, isda na steam, tapos seafood Cajun. Kung mapapansin nyo, nandito ako ngayon sa may terrace namin. Ganito yung itsura ng labas ng tinitirahan namin. Ito. Ayan. Diyan po ako nagtatrabaho sa mall na yan. So, nakakatipid ako ng pamasahe. Dati nakatira kasi kami doon sa may malayo. Nagbabayad ako ng 300 dirhams. So ngayon, lumipat na kami rito. At least tipid na. Ito po yung seafood Cajun. Ayan, request yan ni Mrs. Ito naman po yung patatim namin. Ayun, ito na yan. Sobrang lambot na yung balat nyo. Ayan, request din yan ni Mrs. Ayan, lagyan na natin yung putsan natin. Naman si Mrs. Ito yung specialty niya. Specialty daw. Gumagawa naman siya ng balago. Say hi! Happy New Year! Ito yung specialty niya. Ito yung hindi ko kayang gawin. Ito yung nakunong ginawa niya. Nalalagyan pa yan ng gulay. Hindi pa tapos yan. Lalagyan ng egg yan. Sabi nila bawal daw ang manok. Siyempre yung itlog saan mo galing hindi si manok. Kaya spring onion lang saka yung Chinese cabbage. Paano pag pulang manok nilagay? Bawal pa rin. Ito yung mga kapatid ko sa Bicol. Ang tatay ko. Happy New Year, pa. Arol! Yung manak, balon ako. Oh, balon ko. Wala pa lang, gusto. Pa! Oy, galing! Balon ko. Galing! Basta mga katukmol. What's up mga tugang kong katukmol? Ayan, si Twinkle. Si Sunny Boy. Ayan, bunso namin babae, bunso namin lalaki. Hindi pa ako makakawala ng Si RG. Pinakagwapo. Ako naman ang pinakamapil. Sa aga, yaw na kamo sa YouTube. Titikman natin to. Galing daw ng Georgia to. Ay, baka maalala yung tiyan mo. Ayan, tikman natin. Oh, cheers! Cheers! Ayun! Aywa!
Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Laman lupa. Hindi. Nuno sa punso. Hindi. Puta, tao, bagay. Tao, bagay. Ano pang susunod doon? Pagkain. Hindi. Nalampasan. Ano pa kayong mga category? Hindi. Tao, bagay, pagkain. Ano pa? Tao, bagay. Dapat yung mananalo makakasagot, may premyo eh. Oo, pera na lang. Tigpa 5 dirhams kayo. Okay, okay. Nasa loob ng bahay. Oo! Oo! Di bagay? Hindi. siya pa mas marunong. Di ano yung tao? Hindi nga eh. Hindi bagay, hindi. Hayop! Oo! Puta! Butiki! Malapit! Nick! Malapit daw sabi ni Kuya. Oo. Siya na mismo si Butiki na mismo. Si Butiki. Nakikita naman. Pagkain. Hindi. Hayop. Hindi. Hayop. Lugar. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Nakikita sa bahay, sa loob ng Hindi. bahay. Sa labas ng bahay. Hindi. Sa gubat. Hindi. Bagay. Hindi nakikita sa bahay. Pwede pero hindi. Sa labas nakikita sa Hindi park. din. Sa mall. Sa park. Hindi. Sa mall nakikita. Sa pansin. Meron. Sa mall? Meron. Bagay, ang hirap naman niya. Kadami. Tayo na. Bagay, malaki ba yan? Malaking Hindi. bagay yan? Hindi. Maliit lang? Oo. Ginagamit ba sa katawan? Hindi. Gusto mo, gamitin mo sa katawan mo. Maging pang ka na. Liquid ba siya? Hindi. Matigas na bagay? Oo. Pamalo? Hindi. Panglaro ba yan? Hindi. Hindi, napakahirap naman. Sinusuot ba yan? Nakikita sa store sa mall? Oh, Malaki. pwede, oo. Huwag sa mall kasi. Hindi sa mall. Nakikita sa bukid? Hindi. Sa butika? Hindi. Sa hospital nakikita? Oh, pwede. Kama? Hindi. Furniture? Hindi. Gamot! Napakahirap niyan sis! Lahat ng bagay! Madali lang. Madali lang pero komplikado. Oo. Yun yung mahirap eh. Oo. Napakadali. Hindi ginagamit sa katawan ng Lagi tao. mo Hindi. ginagamit araw-araw. Lagi kong ginagamit. Cellphone? Hindi. Ginagamit araw-araw. Tsinelas? Hindi. Ala nga sa bahay. Salamin? Hindi. Hindi mo ala sa bahay. Sa palengke makikita? Pwede. Alamang. Malamang. Napakahirap naman yan. Magsabi ka pa ng isang lugar na pinupuntahan mo. Saan pa ako nagpupunta? Sa park? Hindi. Fish market? Hindi. CR? Lugar na pinupuntahan mo, puta. Office. Oo. Puta na computer! Hindi. Mouse! Hindi. Keyboard! Hindi. Ballpen! Papel! Pwede. Hindi. Pwede. Pwede yung Hindi. sa ballpen? Hindi. Pwede sa papel? Pwede. Libro? Ala na. Nag-cut na mismo. Puncher. Nakahirap din naman. Pwede sa papel. Puncher niya sa papel. Wala pang laman yan, boy. Dahil hindi niya nasagot, Napakahirap naman nung ano na yun. Shashot siya ng doble. Madali nga lang eh. Sa loob ng bahay. Hindi. Gago? Sa labas? Oo. Ginagamit sa garden. Pwede. Anong pwede? Garden ka. Ginagamit sa sasakyan. Hindi. Pinambubungkal ng lupa. Hindi. Pinagtatanim ng halaman. Hindi. Hindi ginagamit sa garden pala. Puta kayo. Kahirap naman nitong ano. Okay, go. Proceed. pwede sa garden, makikita rin. Sa labas sa ng garden. bahay, Oo. ginagamit ng tao. Oo. Para sa hayop. Hindi. Para sa tao. Oo. Para sa tao? Sa labas ng bahay? Oo. Hose? Hindi. Faucet? Hindi. Mahirap din kasi. Brush? Hindi. Ginagamit sa katawan. Hindi. Ginagamit sa tao. Anong ginagamit sa tao? Ginagamit ng tao. Ginagamit nga sa tao. Hindi. Ginagamit ng tao sa hayop. Hindi. Ginagamit ng tao sa sasakyan. Hindi. Ginagamit ng tao sa Para sa tao. Ginagamit ng tao. Para sa tao din. sa harap ng bahay, sa likod.
Pwede rin. Pwede, oo. Likod, harap, oo. Na ginagamit siya sa tao. Hindi nga. Hindi, ginagamit siya ng tao para sa tao. Oo. Putang. Ginagamit siya ng tao para sa tao. Magsabi ka pa ibang Gate? category din. Susi. Pinto. Hindi. Ginagamit ng tao para sa tao. Kaya hirap din ang ano nila, no? Iba lang yung madali. Ginagamit ng tao para sa tao. Sa labas ng bahay. Pwede sa indoor, pwede sa outdoor. Labas na. Okay. Tapos na yung oras eh. Hindi. Iyaw! Gago! Ginagamit ng tao sa tao. Yung tao, iniihaw yung tao. Ginagamit ng tao para sa tao. Oh. Mag-iihaw siya. Ano naman? Para sa tao. Lugi naman sa inyo naman, boy. Lugi naman, boy. Commercial muna. Nawalan kami ng internet kaya hindi kami nakapagkanta ngayon. Ayan. Ayan po, may mga yan, nakikita niyo yung umiikot-ikot na yan. Yan, bulate yan, umiikot-ikot na bulate. Ibig sabihin, wala kami internet yan. 20 minutes later. So, yun na nga po, no? Bumalik na po ang internet namin. Ayan. Masigla na naman po yung mga tao rito kasi may nakikita na naman po kami palabas sa TV, sa mobile, at sa cellphone. Gago! Parehas lang. Ayan, tuloy ang ligaya. Happy New Year po sa inyong lahat. Tuloy ang maligayang pagsalubong sa bagong taon. Anybody could be that guy. Not in the music. You know how the time flies slowly. You're all I need, my love, my balance. 8 hours later. So, ayan na nga po guys. Tapos na naman yung taong 2019. Panibagong taon, panibagong buhay, panibagong araw. Ngayon ay papasok na naman ako. Dito na ako sa may garahe. Kung makikita niyo po, ito yung mall na pinagtatrabaho ko. Ayan, walking distance lang po yan sa may sa amin. Bale, 5 to 7 minutes nasa work na ako niyan. Lakad lang po yan. So, at least nakakatipid ako ng pamasahe. So, hanggang dito na lang po yung vlog namin. Sana po suportahan niyo po kami sa mga susunod pa namin video. Marami pa po tayong pag-uusapan, mga kalokohan. Ayun. Maligayang bagong taon.